Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you nalubat na pala left yung me ilaw natin sa I've been helmet. high. Buti na lang may backup tayo rito sa footpost. Bulan na pala. Saan na? Approach ko, nayala Avenue. Yan, nayala Avenue yung kaunahan niya. Corner Makati Avenue. Sa ating kaliwa, gawing kaliwa ay nandun po yung Manila Peninsula. Pakanan tayo papuntang kaliwa dyan, papuntang Ildu, Ildu City, kaliwa papuntang Taguig, papuntang Manila, Pasay. Ayan, dito Manila, Pasay. Maraming nga kaya laba dito yan. Doon pa lang sa intersection, doon ka na sa Sikan Lane. Ako nga pala si Guardo Michael sa inyong Intergalactic Wanderer.